Dili marikita nyo magsama-sama, dumungok dengan selected sabda dengan kalipatul masih kalima. Amo kalibas ng kita masabiyaon, ayat Allah Ta'ala bin Nazirul Aziz. Parihalag tanggung jawab sing kita nyo, ibang nizam sin jamaat. Doon na ka, dengan atasan, sampai mawad pagkawawaan. Yung mga silaw presbyter, mawad pagpaktaan, kalawag kaum Ahmadis. Ang mga biyasa members sa dyan. Kung makakita niyo bagian, pangadyan, dengan mga sabda, nasiyat, dengan kalipas ng kita niyo biyaw. Bangsa, atau jamaat, dengan haun sa sabi na ibayan. Aming mabiskay yung kasambuan niya, atau akan masapat yung kamajuan niya, simbransyan. Aon pagsupatan mauhot niya pamagtaatod pabangsa, atau akan pamagtaatod panizam, atau akan patulang sistem sa jamaat ini. Bangong kakulangan halong niya, parihalang pagtaat ini, inlang ka sumapat tumudyo pagkasambuhan, maglulugay tumagna di sab siya, magkukulang yung kasambuhan niya. Gamayan bukong sadya tumugtog dito, sampai jamaat ilahi ini magkukulang di sabin, darajat tingkat niya sing karuhan niya. Dengan karena ini, matautun alam sinal Quranul Karim, nagkasabot sinallahu ta'ala, yung kagtiatarang yung parkala pagtaat. Iban yung mga duhay udahan niya, nagdinasihat pa mga taong mukmin, pa mga taong na maratsaya, pa mga manus na bertakwa. Hati niya, yung magtaat pa Allah Ta'ala, ang pamakawa bang awong pagtaat muna para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabalikan, yung magtaat pa Allah Ta'ala, ang pamakawa, ang awong pagtaat muna para Rasul, awong di sa timitimul dito. Awong natampat lugay yung inayat na mahita, yung pahati mga bariman, at na yung pagtaat pa Allah, yung para Rasul niya, ang munahambuk nikmat ang lugar. Yung pangingkatan ng lugar, ingkatan parintay nit, yun ay hinang ang panumawin ng lugar rida, at awakan ulong kasi, at awakan kaampunan, haparuman niya. Hati niya, inhagdan sin katakwa, sin kamo, ang pamakawan niyo, insyarat atulan niya. Ang pakamo mabilang, bilangon, dengan mga tumpukan manusia, miyamanaw adang takwa. Mga pabilayin kamo tatak may ng manusia magtaat, in nizam jamaat Ahmadiyah, amunin ang bukbuk nizam. Amunin halong niya, intiyak Ahmadi, dengan bata-bata sampai pambalig na, sampai lumagpog na, kaya pagkakabot, hanizam jamaat, amunin ipusing kasila sa doon halong niya. Bang maut na yung bata-bata yan na umul 7 tahun, palamaroon na siya ang Majlis at Falul Ahmadiyah. Yung bata-bata baway, bang maut niya umul niya pa 7 tahun, yun siya may nang nasa member si Nasiratul Ahmadiyah. Then di dahon sila tumpukon. Ang bukon, apang Hindu tarbiyat, atau umingat huminang si mga tanggung jawab atau at duty alam si jamaat ini. Amo na ini paghinangon si tiyak pamilya alam si jamaat ini. Bukong suway sila aming malago na, suwol na, dudyang na, ang katarbiyaton, palamurong alam sa mga parikal at jamaat ini. Sumawa, misa naman sa siwi-siwi niya pa, yung mga sila niya praktison na, trainingon na. Amin scheme hinang ini asal dengan khalifatul masih karwa pa. Dengan siwi-siwi bata-bata pa, asal kaya pasud na alaw niya, ang kaya pasud alam sing ginawaran sila, yung kasila sa pajamaat. Us pagkakot umul ang putag 5 tahun, sinuso, magsusubol-subol ini, pasurun na siya, lingkungan si Mazir Pudamul Ahmadiyah, pasurun na siya HFK, Usim baway sa bagumul niya ang putag 5 tahun, pasurun niya sa siya member si Las na Imayla. Yung sila ini, mga anak Ahmadi, din habata-wata pa, halong tarbiyat na. Saltang mag-continue sin pakaradyan sin jamaat. Makatnisab sila sa mga nizam bago halong sin jamaat. Misalta na office bill, at awakan niya tiyak auxiliary organization department sin sila pakanya-pakanya. Amin magdurun pa, amin kapahaman sin sila, kahatian sin sila, bangkuno pa yung mga nizam sin jamaat, atau mga dahan atulan, atau mga tradisyon sin jamaat ini. Mismo rin na rin kanila tumubo, ibang makakawa sila bakian dengan nizam jamaat ini. Ibang kiranan din sa dengayaw, denun, dumagan yung system sin nizam sin jamaat. So ini balik-balikon ta, itanong pa na kapusin kita, katungunan sin kita, patay mamusin kita, in nizam sin jamaat, ang paling ang bubuk, mahal ka.
Bangin kita makasing karidaan, sing kaulungan sing Allah Ta'ala, ayaw kita mutas atau i-take aside da ng Nizam sin Jamaat. Amo na ini mga pagkasakupan ta, a Jamaat tayo. Yung mga kaanakan sin Jamaat, magtaat sila, panakura, hatasan sin sila, pasadar sin sila. Then doon nakahalas na, imayla, ang masadar niya, atau kanday masadar program nila. Beturay sa mahul pa ng office bearer nila. Then ang unang program sin Jamaat. Misal ta na dyan sa lana. Maghidmat sila, mag-serve, ang volunteers, ipusin pagtaat, ibang ukabin natay nila. Ikhlas sila, doon halong niya, uminang una pakaradyaan, amin, assign kanila. Jadi, yung katantal na ito, halong atulan siya, miyamano yung program, alhamdulillah. Kabalikan, example ta na, dyan sa na UK, Germany, iban sin kay na, isa din sa Zakato, Jamaat sin kita Pilipino. Nainang yung pakaradyan ini sabab sin awal din Nizam sin Jamaat ta. Asal din nga awal pa kaya tanong na kanila. Sami na mga tao na. Yung kasila sa ilang panghurmatan Nizam sin Jamaat, kaya tanong na Jamaat ini insyaAllah. Nasiyat sin huzur, ayat Allah Ta'ala bin Nazril Aziz. Ang mga sila kaya rilang taufik mag-serve, atau akan mga sila office bearer, atau makuhan, sabda sin huzur. Perkalang siwi-siwi, problema siwi-siwi, ang mga sila office bearer, suway na tinggalan yung sifat magdukal, magastul, yung suway na to, butasun nila yung sifat yato. Igon nila, amin, ada pun, yung suway niya, ipakita yung kasi iban sinlasa, ipakita pa mga kalwarga, members Jamaat Ahmadis. Parik sa unang hati yun, ibang dugdungon yung mga masalas sila. Amin kalagyan dukon, inside sin sila. Iban gamang patimbulon na atay, impalamulon gaman sila, alam si mga dua-dua sin siya. Ang pamatawag ng mga office bearer ini, atau na nagkakapot, amin nag-urus ini, na sampuna nila yung hak sin duty nila. Salta magkainakon, magparayo, doon alam niya. Inuzur, ayat Allah Ta'ala bin Nazril Aziz, nagsabda, kung mga sila office bearer, atau mga sila kiarilang taufik, makuhan, alingkungan Jamaat sin sila. Ayaw daap, ayaw magparinta matumari, ay pusin pagmataas, ibang katakabulan. Yung suway na halong pamikilan sin sila, amin konsep suwayin mga sila ini, mag-serve ang bangsa, atau maghidmat na Islam. At Jamaat ilahi, ni Rasulullah SAW, so sin awang halong ginawa niya, kalabihan, katinggihan, amin sangat suci, ibang sangat sarew-rew niya, amin yun din doon hinunod, lang malambot, sa taipusing kasilasa, pantara manusia, sehingga in mga manusia nagkukumpul, humambuk kanya, dumatong kanila, dumatong noon kanya, in mga sila. Ang kanyang pangasubo, isyuka kita ini, di kita magpakita sin sifat kasi lasa amin tiranan day ngayon, dumog sin unong inibisarasin kita. Yung kita nyo yung makati sa panakurasin kita, pangusin kita, Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Suway na kan maning kita labitod, bang dahon ta. Labitod din kita, bang kita dahon ta mag-alot, at tawagan dumamagmit, ng mga manusya, suway na ipusin, pati babasin atay, lang malambot ibang kasilasa. So, bing kita ini wakil sadya. So, ka na, asupaya kay ingatan, yung kaadaan sintiap Jamaat pakanya, sinahambong Khalifa, lando masigpit, in Makkah tumari, patiap Bula, patiap branch, patiap kampung, hangkanda may taong Nizam sin Jamaat kapat nindo. In Nizam sin Jamaat ini timindo, mahumot na asal, dengan awal puunan niya. In kataan si mga office bearer, dengan national sampay pa local venturesa, in missionary niya. In mga sila, amoy wakil sin Khalifa. Dengan kanila inihati niya, yanggap sin Jamaat, amin nagwakil, atau adalikasi sin hambong Khalifa. Ubus on hadis riwayat dengan Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu. In Rasulullah SAW nagsabda, isyusyo inauntang jawabnya, mga urusan, mga manusia, kamaturan. In Allah, diitukbal kanya in mga kalalagyan sinsya, in mga needs sinsya. Iba yung mga maksud kawayan sinsya, haka sa lugay, wairoon niya kiyato tunay, in mga kalalagyan sin manusia katauran. At ina yung mga needs sin katauran manusia, dipili hadyuti ang unasan kanya. Jadi maksudnya di sini, mga sila carrier ng posisyon, malambutol yung tanggung jawab sin sila, ang piyapasan sin sila, at ay kurang abakasin sila. Ang kan ayaw magangga paubos man na hinang mag-urus, atau magkikitmat, atau carrier ng topic mag-serve, hapag posisyon yun. Muna yung hinangangin duty nyo, dahil hapakanya pang nga department, at tataptugtumon, yung tanggung jawab sa taisu dalam sidwaan nyo. Aun sabda ibang sulat ng Azhar Muslim Wadradranhu, ang Khalifatul Masih Karwa,
at tungod si parkalay ni, insa nagsabda, adunya amin yanggab musli hati na reformer. In musli among paling maraw, among na parantaran nga tarbiyat, magpatanong si mga bulansang alam ginawa si jamaat, hawno maluhay akaron si mga parinta niya. Hawno maluhay akaron yung mga parinta niya. Iwan di sila makananang parasan, bugat, haginhawa nila. Inal Quran nagpatarang si parihalan ini, asural al-Luqman. Iwan parihalan kan Luqman, hawno pipasampay niya, nasiyat niya, mga anak niya. Ang maksud niya, sinasiyat niya, o anak ko, panahon ka mo biasa para ti panahon si mga tulang ma. Ayaw sampay mga tulang maikabin. Sabon na niya yung kamo magmatayutod. Paunahan, paumuna. Sumakawa, ayaw biya tubiskay niya, sintikang singkamu, sa ingay mga tulang ma, intabiat niya, tanto hikabin. Inikarwa, mga pabilayin ka mo magdil parinta. Magdil ka mo parinta ay pusing kasilasa. Iwan magdil panghati ato pamaham ilmu kanila. Jadi katarangan niya, misal na, magdil parinta biyahay ni. Hawang kaya lukis na luman Quran. Sumako harahan kasla, uus patugtubo na sa jarinto, para halin suway niya, arahan ka sila sa ibaita yung mga hikma, yung parintay ni, mambedin ambalon siya, gawin to kayo maksud niya pagpuna, makakawang mungfaat niya, paling kang pagin-hawawaran sing kita. Katarangan niya, jadi mo na iniindahan atulan suway, yang officer sing kita maglako kanya, maghinang kanya, ang bangaw na parinta, bangaw ni parinta, atau wadakun, suwayaw parasan, kasila sa rin doon, sa inga intaw amin narakyaw, di makananam in mga sila niya, hawaan sing kita. Sumakawa, magdil kita sin pakanya tanggung jawab, magdil kita pakanya tanggung jawab ini, pakanya ay pusing kasila sa. Besin nasiyat sin Luqman, pamanganak niya, matuod mano siya lang matuod mano siya bukong mabiskay yung panaw, bukong biyasin ka mo. Insuway niya ang magdiyang nasihat kanila at magmadyo biskay paunahan, mag-akad-akad ka mo iwan sin sila. Na inshallah, in kita tumudyo patarawan. Azrat Murrah na mayta, yadzrat maubiya sin kiruban niya in Rasulullah SAW nakapagsabda. In imam tatap tambulong niya in lawang bay niya, mga tumano siya barhadjat, mga mano siya waygaus, mga mano siya miskin, inshallah tambulong in lawang kanya, pagkalalagyan maksud siya. Ini ang buklisan nasihat dengan Rasulullah SAW katu, tambong sahabat yung hajaman niya, sumuha yung hali niya magpatungtong katu, pagkatan na kami nagkakakot posisyon, in kita pingi, in kita yang duty ang maghidmat sa jamaat. Iwan, maghihidmat pati ang kalorog ang jamaat. Ayaw tambulong tayo lawang bayisin kita atau lawang pangatensin kita, hadi kita manay magumungog si mga duka susasin sila. Unok naman sa waktu adlaw isla dumatong, ikawajiwang sin kita, dumungog si duka susasin sila. Na ayaw kita magihan, ini waktu pagtutuko atau kanya pag-aali, iwan na sin kewanan niya. Ayaw ben. Yung pamanto ini para katulukatan, ayaw tulakunta, yung kasukul dimatong, kanahin sila, dimatong, ay pusin, hulat-hulat, sin sila. Amo na ini, yung tampat nila, how no, yung kita ito, amin hulat-hulat sin sila, tampat pangayon at tatabangan sin sila. Amo biyahan yung hinang mo sin kita nyo, mga kumapot sin posisyon na lang sin jamata, mukaba nyo yung mga sa ukab-ukab niya, ang pangatensin ka mo, isyusyo na, ang mamadil doon ka nyo. Sa uaw na sa dyan ang kalorga sin jamata, maglagi, ataw ka maghazat ka to. Yung kanyang kasusansin sila, ibang sulayan pagkinakunan, salasay yung mga parkalasin sila, arahan ka sila sa. Ubus, Nazrat Muaz bin Zabar ng riwayat, yung Rasulullah SAW nagsabda, dahil nga uno-uno na kamo binaybayan, tatag ka mo magbartakwa. Pagtakwa ka mo pa Allah, mga pabilaon huminang kangian. Pagkay na ninyo, magbedin, huminang pakarayawan. Karena yung karayawan ini makapapas si mga kangian. Iba maglakutabiat pamaraw, o mga manusia, sin lakutabiat akhlak husna. Hazrat Burda radhiyallahu in Rasulullah SAW nagkirim kan Abu Musa ibang Muaz bin Jabal pa Yemen. Dekat to sila patiap tempat yung pa Yemen. Dia aksya, pagwakil ng mga silayon si Rasulullah SAW. Awak tuya to in Yemen na bagay sa nagduwa, nagsabday Rasulullah SAW kanila ini.
magpaon kamo kaluhayahan, kasanyangan, buko magpaon kasigpitan. Pasaplakan nyo yung kaluhayahan, buko magpasaplag sin kasigpitan. Saplakanin kasila sa iban kapuyakan, iban imbungsi ayaw pasaran lumakbo, iban ayaw pasaran tumimbol. Jari nini pa mga sila to, nakura din na branch news kanila, gumawa kita bahagyang pangadyan din. Lapay na yung katan kolor at Jamaat Ahmadi, suway patimbulong desab, imparasan pagmulya atau panghurumat anizam Jamaat. Suway tiap keluarga niya Ahmadi huminang sindihan na sabot patunjuk dengan Rasulullah SAW. Suway kita nyo magmatuyo, alam sing ginawa, pamilya sing kita nyo, anak kapo katurunan sing kita, tanong mo din parasaan lasa, panghurumat, panizam Jamaat. Patimbulong to papanjarihon, paawon na doon, yung para sa kasilasa, ibang panghormat, hanizam sin Jamaat, pagkaanakan sin kita. Nazrat Khalifatul Masih kalima nagsabda, among khalifa na tuhama sa Diyo. Inasihat among kaya pasampay ko ini, bukong manunjuki sadya pamanga sila ang posisyon, at tawakan ang duty alam sin Jamaat. Bukong, ini manunjuki sadya kanila mga nag-urus alam sin Jamaat. Gaman ini manunjuki pakatan keluarga Jamaat. Amun ini nasihat gawayan yang pasampay sin Hazrat Khalifatul Masih kalima. Aun sawab yan, aun waktu inubis berer sin Jamaat makapagpinda siya hula at tawakan sawab na sakit at tawakan sawab malaas na. Aun pepakantin niya rin doon kayo. Amin maksud yung mga sila ni may nang hadim mag-serve doon na branch nila. Misan yung mga bangko bayad, kalagan din sa binsuway kapaman nila yung halin niya. Nang awang long niya hambuk Jamaat branch, naka-advance na in progress nila, pakaibaran, awang nyo hambuk branch yan isab, kaya bibin hatay good, suway to, para saan tam, makanan ng dukka kasusahan, a branch na sabot, ang yung kiyabin niya to. Pariksaw ng kahalan nila, awang mo yung kakulangan, at umunay si mga duties sila. Min Hazrat Khalifatul Masih Sani radhiyallahu anhu nagsabda, inini bukong posisyon pag nakurak dunya, kasi mga nagkasampay ko ini, at maganggap at bang yaon na niya, nakawa yung posisyon, maganggap na siya, nakawa ko na yung kataan puso. Jadi nasiyan sin Khalifatul Masih Sani, yung mga sila kirilang tanggung jawab at Jamaat, ayaw maganggap yung katanta ni kapunyan sinako, sing kita, bukong ayaw yan. Insuway kagawang kita ikabutang pahambog tangong jawab duty atau asen sin Jamaat kato, insuway niya maganggapin kita ini amo na yung mag-serve pamanusya, magkidmat ta agama, iwan magkikidmat ta Jamaat ini. Hazrat Khalifatul Masih kalima nagsabda, alhamdulillah, at tawfik rahmat ng Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon din nga Jamaat ta in mabagong mga posisyon, ang baran nilang in magkabayaan sin sila. Malainkan, gaman timimbulalong pamigilan sin sila, in pagduwa, in kasusahan, amin halaw sin pigilan fitrat sin sila. Uno ka, atin niya matunay niya raka, in taong jawab niya tawadig, sumakawa, awong na isa, dengan mga kanginis manusya, naganggabin siya maingat, iban himin ang sulat marikapo, kinini pahuzur, pakalifat. Simulat siya, inabrans na mo yung presidente, wala di marakan, marawin pakaradyan niya, etc. Kung nagsulat na siya nagbalik, simulat na siya nagbalik, amin agising tao ini, misang kaingatan ko na, batlong tadiman jari baranta yung mga yung atawa kumawasing posisyon, sumawak bang ako hindi lang sing posisyon yun, may inang ko marayaw, along sing unong bulan atawa ka ng kataon. Inapulong niya, magpaon ako, parubahan, changing, kapindahan, jari aon waktu, aon biyahay ni dagbusin manusya, amon lando in ka-ambitious niya. Amin open to mamay tapakatan. Iwan mayroon din sa mga panayban niya, amin doon kanila in nagpatarang din sa marikapulaw sin huzur, ang pasalan siya. Ang mga sila sa parating biyahay ni simulat marikapo, inuzur, nagsabda, amin sila mga yung posisyon, kaya taraw ko piyasawa, alam sin nizam sin Jamaat sin kita, alam sin nizam sin Jamaat Ahmadiyah, amin waktu pag-eleksyon sin Jamaat, ang paaw napi tao, us magbulan yung tao yaon. Ako yung piyon niyo posisyon ini, etc. Misanin hal ini, ang doon na hawak to ang nag-eleksyon, ang mag-favor ka baran mo, mag-elect ko simbaran mo, misanin ini, law na, saan na, wrong na, di na kung talo mo lang si Jamaat. Di din naka, in mga yung posisyon, irihil mo kanya. Intaw sa parating biyahay ni, insuway niya ingatun, in hadis riwayat din kan Abu Musa radhiyallahu anhu,
Di matunga po para Rasulullah SAW, aum doa pipakat ko, apo-apo ko, inambok magkabdangan, hinanga kami na kura magdahula, maguhan niyo, tumabang tumuko kayo mo. Beto rin sa binambok yaw, nagpisara niya para Rasulullah SAW. Asabda niya, di ari sa hayat ko, inilalawangan sinabot tawin. Ni Rasulullah SAW nagsabda, sapahan ko akal na sing Allah, in kami, in ako, di magdil pataw posisyon, amin to mga yung posisyon niya. Amin mano siya magkahandak, ato magkawayan kanya. Inini ang pangadyan, ayaw tuban magkawayaan ato magkainginan, ato parasan niya, labi siya maingat. Yung posisyon niya to, suway hikaril kako, na inuzo nagpahati na, in kita, di maglagay sinto sa paratibi ayat to. In hadis na may tana, in Rasulullah SAW, nagdil na pamando, di kita man dyan mag-ilig upis bearer, amin to siya baran niya, imagkawayan ang posisyon niyo, amin suway hiril para kanya. Na yung posisyon amin ni Karel patao ini, isyusyo na din office bearer ini, ajamat ini sa mata-mata taufik, ni'mat, iwan ulong kasi din Allah subhanahu wa ta'ala. Aung pambok na siya para katulukatan, riwayat ni kan dengan Rasulullah SAW, yasin, nga sila satru, magluma-luma, sa pantun hayop, mamutgut, budjawon niya sa ta, magsasaplakan, maghigan, yung mga hayop-hayupan. Kaibanan niya, sampay, bula kayo niya. Dito rin sabihin syaitan, harimaw, atawagan mangukot, hayop si manusya. Bangdi kumapot, syaitan, halam si ginawa si manusya. Bangdi kumapot, dumuna ang jamaat, ngayon sila yan, makapagbutas-butas, hangkare, sampay waktu hangkare da, budjawon sila. Suway na to, kapahaman tukot kumapot, humambok, sumambok. Dumuon ang hambok jamaat ini, sumukin na jamaat ini, in kabuy sing kita, iwan katulunan sing kita pagbarakatan. Iwan halong pagtaat, hanisang sing jamaat ini, in kabuy sing kita pagbarakatan. Bangmayan niyo Allah Ta'ala, magdil tawpik kato niyo, alas supaya tagtag, makakaus, makapatindog sing pagtaat sing kita hanisang sing jamaat. Awang tayo nga kaiwanan maganggap, at inabang awang dadairik, palsupatan niya sing kalipa, misan niya pagkakay ng hanisam, ibang peraturan kaibanan niya, di na maglagi, suway hinangon niya, at inadirect na sa Japa Khalifa, yung kaibanan ito di na siya makad, jari aw maganggap, batin baran niya, tinamasok sa Khalifa. Jari di na siya inibunalo niya halin niya. Suway sa makad, ang nizam, matawakan sistem, peraturan, undang-undang si Jamatun halaw niya. Jari, masok na. Magtaat kita, ang unhaw mo wakil dengan khalifa. Dan hal ini jadi ang hal ini pipatumtum kato sing khalifa yung subay tatak magtaat hanizam jamaat inuzo nagsabda tinggalan niyo tuod yung pamikilang biyahe ni bang awang kasigpitan bang awang kasusahan para kalang problema muna doon ha branch singka mo ang bubuk dahil solusyon niya manjari sumulat mereka ako manjari sumulat pa khalifa sumakawa, bangin amir niya, atawa kaning presiden niya, inakala mo doon, ang masala yun, suway rahisin kaning kapi niya. In later niya, paangin, pagkumplinan niya yun. Bukong direct ng tapausul. Bang direct letters pausul, dito siya manjari. Walang kaya izin kanya, yung sumulat direct pausul. Isin, at inasuwera ito, ilabay lang tayong pa-president. Doon habran sa tawag ng Jamaat Nasional. Amuray sabihin niya suway itong tumun. At buyo na lang sing kinawasin kita. Bangang komplenta, ang hukto yan. Di kita man sila magtutoy, direct patasan, mag-report. At ina magsulat yan. Suwin mo na ang copy niya. At tawakan hikat tuta pa ang pagkomplenanta. Labay din ang president. At tawakan amir, amin ang lang muda pagkalayon. Amunay ni nizam, tapang Hindu kato, sing Hazra Khalifatul Masih kalima, ayat Allah Ta'ala bin Nazrul Aziz, bang may handiran kita nyo katang tumbas sin Allah Ta'ala, ibang katang kita nyo ini, makawa parakat dengan nizam jamaat ini. Amin Allahumma amin. Natungtong mo na rin sa binasiyat pamandu ini, bukon kagi kumawang na posisyon, sumakawa, bang aw ni karwal kato, yung kita mangindua pa hadarat sa Allah, bang mayan karidaan kita sintuhan, iban matunay ta ang katan mga duty amin assign kato dengan haumang mga department pa kanya pagkalasin kita karena lillahi ta'ala karena sa mata-mata amin maksud kumawa sing karidaan sa Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.